Good morning! Asawa ko sumagot, good morning. Ang gumawa ngayon guys, gagawa tayo ng fruit tart kasi my husband's son gonna visit us today. So, I will try to prepare some sweets. We'll see. Nilagyan ko lang siya ng kasi dinobol ko yung menu, sabi ko. Sabi kasi dalawa lang, so ginawa ko siyang make it to serve kasi ayaw kong ma-short na naman ako ulit. What? You got a hair thing on. Yeah, because I don't want to fill my hair here. You want hair here? Here. You have hair? So ngayon mag-add ako na. Should I get a hairnet on? You don't need hairnet. I add some milk. Pero unti-unti lang guys. Hindi ko siya i-one time. Para makuha ko yung texture. Sorry, Jimmy. That, what? Anything? No, thanks. I'm not hungry yet. Let me do this first. So, promise ko sa kanya, gagawa ko ng first time ko pa itong gumawa. Pero, we'll see guys. Exciting din kahit first time mo pang gumawa ng Diba? O, dahan-dahan lang natin siyang ilunin. Everything? Dog? Little funny mutt? Kausap niya si Max kasi si Max ini-stick niya lahat ng bagay. Ewan ko sa kanya kung bakit yung aming makimomo. Lunod ko na siya. Okay, see you mamaya guys. Pagkatapos ko ipapakita ko sa inyo. Hello guys, ito na yung finished product ko. Ay, na-crush. Crush talaga siya, na-crush. Ito yung ginawa ko kanina. Di na lang ako nag-video kung paano ko na-process, pero ito na siya. So, ilalagay ko lang siya sa refrigerator, tapos mamaya, okay na siya i-serve.